Hello. Habang nagbabike itong isang maliit ay ako'y mag-video muna dito. Higher Plains. This is Masin, your Tita 18. Nakarinig na ba kayo ng kantang feeling mo higit pa siya sa musika? Yes. Ganyan kasi ang binigay ni Dam. Dam. Anong kapiramdam? Dam. Anong kapiramdam? Anong kapiramdam? Ilang beses ko naman na siyang napakinggan, pero there was this time na napupuli-puli ito. At ito naman yung mga realizations ko na related sa kanta. By the way, nauna pang nag-tour dito si Dam kaysa sa mga artist niya. Maging dito sa UK ay nag-top siya sa official charts. Top 4. So, paano yan? Ibig lang naman sabihin, isa siya, naging pang-apat siya sa pinaka-popular at commercially successful tracks sa UK at that moment. Sa pinagsamang music video at lyrics ng Dam, ito ay puno ng mga simbolismo at Easter eggs na nagpapakita ng malalim na kwento sa likod ng kanilang musika at yung journey nila sa industriya. Hindi lang ito isang simpleng video, may mga meanings about eksena na nagpapakita ng kanilang mga personal na struggles at ambisyon. For sure, yung meaning ay deeply personal sa group while also being universally relatable. Okay, unahin natin siyang kuhanin sa literal na description ng Dam. Ayon kay Uncle Webster, ang dam is defined as a barrier, often a bank of earth or a wall, built across a stream or river to obstruct the flow of water and raise its level, often for purposes like driving mill wheels or creating a reservoir. Ini-emphasize ng meaning na to ang function ng dam as a barrier that controls the water flow. Ito din yung sinasabi ni Pablo Originally, yung parang concept or yung inspiration dito is a real dam, something like a reservoir kung saan mo iniipon yung tubig para may energy ka, meron kang resource kapag nawala ng kuryente or anything. In a way, yun din yung mga experiences mo in life, iniipin mo siya lahat. And there will be a time that you will use it kasi syempre, you have to use it kapag kailangan mo na. Therefore, ang ating mga damdamin ay parang isang dam nga. Isang struktura na may iba't ibang kakayahan. Maaari natin itong ipunin, yung iba't ibang damdamin tulad ng saya, lungkot, galit o pagmamahal. Pwede rin kontrolin ang dam natin at gamitin ang enerhiya nito at ipamahagi upang mapabuti ang ating sarili at ang relationship natin sa iba. It can be in a way of empathy o pagbibigay ng support. Kaya mahalaga talaga ang balanse. Kapag sobra naman ang tubig sa ating dam, ay maaari itong magdulot ng pagbaha. Ang matinding galit o takot ay maaaring magpalabo sa ating pag-iisip na nagiging dahilan ng mga padalos-dalos at maling desisyon na maaari nating pagsisisihan sa huli. Ang patuloy na pagdanas ng sobrang kalungkutan o pagkabalisa ay maaaring humantong sa mas malalang kondisyon tulad ng clinical depression o anxiety disorder. Kaya mahalagang matutunan kung paano natin kilalanin, unawain at pamahalaan ng maayos ang ating mga emosyon, ang ating mga damdamin upang maiwasan ang mga negatibong epekto nito. Ang title na Dam ay isang mahusay na paglalaro sa salitang Filipino na pakiramdam na nangangahulog ang feelings o damdamin. Ine-explore ng kanta ang internal conflict ng bawat miyembro. Tinatanong nila kung paano nga ba lalampasan ang kanilang sariling taluktok. So, meron sila yung linya na paano ba higitan ang sagad na.
Sakto naman nitong sinasalamin ang pressure at pagpupursige na patuloy sa pag-i-improve kahit na naabot na ang certain level of success. Inaamin din ng kanta ang walang humpay na ambisyon. Ito ay sa mga linya tulad ng kasalanan ko lahat ng paglahumpay sa paggusto. Isa itong honest admission sa bigat at sakripisyong kaakibat ng kanilang mga pangarap. Ine-elevate talaga ng music video ang kahulugan ng kanta sa paggamit ng isang engranding medieval fantasy setting na inspired ng Greek mythology at epics tulad ng The Lord of the Rings. Ang mga miyembro ay inilalarawan bilang mga warriors, mythical creatures, na bawat isa ay humaharap sa kanilang sariling mga personal demons. Ang bawat miyembro ay mayroong sariling kwento sa music video na sumisimbolo sa kanilang mga personal na pinagdaanan bilang miyembro ng SB19 at bilang mga individual. Si Josh ay napapalibutan ng mga ginto at yaman na nagpapakita ng tukso ng kasikatan at pera. May mga eksena siya na halos hindi niya maigalaw ang kamay niya dahil sa bigat ng mga ginto. O maaaring hindi na niya magamit yung powers niya kasi 'di ba may power siya na parang lightning ata. Na maaaring ito din ay sumisimbolo sa paglimita ng kasikatan sa kanyang creativity. Matatagpuan din sa eksena niya ang isang libro na nakatago sa ilalim ng mga ginto, na nagpapakita na ang tunay na art ay maaaring matabunan ng material na bagay. Si Stell ay may dalawang karakter dito, si Evil Stell at si Good Stell. Si Evil Stell, yung nakikisali sa mga tao, nambubuyo pa nga ng panggugulo. At siya din yata yung nangkulong kay Good Stell sa salamin. Yung Good Stell naman na associated sa character ng The Golden Bard. Si Stell na nakakulong sa loob ng isang salamin, ito ay simusimbolo sa pagkatrap niya sa kung paano siya nakikita ng publiko at sa mga negatibong comments tungkol sa kanyang itsura na nagpapahirap sa pagtingin sa kanyang tunay na talent at pagkatao. Yung part doon na binasag ni Ken ang salamin ay nagpalayas sa kanya mula sa mga panghuhusgang ito. Si Ken ay isang lone warrior na sinusundan ng mga uwak na kumakatawan sa mga negatibong boses at criticisms na walang tigil na umaaligid sa kanila. Sa isang eksena, may part doon na parang halos may susugurin na siya, na parang nagpapakita ng idea na ang tanging paraan para matapos ang lahat ay ang paggamit ng dahas, ng puwersa. Pero pinigilan siya ni Pablo. Yung karakter ni Justin ay ipinapakitang bulag na maaaring sumisimbolo sa pagiging blind niya sa mga criticisms, sa mga ingay, at sa halip ay nakatutok lang sa kanilang vision. Sa totoong buhay nga naman, si Justin ang creative director ng SB19 at siya ang utak sa likod ng visual at concept ng karamihan sa kanilang mga music video. Kahit na siya ang bunso sa grupo, may taglay siyang lalim sa pag-iisip. Playful man siyang tignan, pulido siya magtrabaho. Kilala din si Justin sa kanyang tahimik at kalmadong personalidad. Sa gitna ng mga challenges, siya ay nagiging matatag at nagbibigay ng matalinong payo na sumasalamin sa image ng isang wise seer na kalmado at may malinaw na pananaw. Siya ang bumubuo ng prophetic na pananaw na gumagamay sa grupo. Si Pablo naman ay makikitang nasa isang madilim na trono, ngunit hindi siya umuupo rito. Ito ay sumisimbolo sa kanyang pag-aalinlangan at bigat ng responsibilidad bilang pinuno. Ang pag-alis niya sa trono ay nagpapakita na mas pinili niyang maging bahagi ng grupo kaysa maging pinuno na nakahiwalay sa kanila. Ipinapakita rin niya ang kanyang pamumuno sa pagpigil kay Ken na nagpapahiwatig na hindi nila kailangang gumamit ng puwersa
o dahas para manindigan. At lately, yung naging issue ng awarding kay Josh bilang Hip-Hop Artist of the Year, di ba nga pinigilan niya daw na maglabas ng diss track itong si Josh. At yun pala, nagluto ng kanta bilang sagot sa mga haters at sa mga tumatahol sa kanila. May mga nag-speculate na parang diss-back ba yung kanta na yun? Or ano ba yun? Mas generalized ba yun? May Easter eggs ba doon? Disback. Oo. Disback talaga sa lahat ng talagang bumubuka sa amin. Kasi sa totoo lang, tagal-tagal na namin sa industriya. Wala naman kami tinapakan. Pero talagang kapag gusto mo kaming talagang subukan, papalagan kami. Sa totoo lang, yung istorya talaga niyan. Meron kami sa grupo. Gustong-gusto niya pumalag. Gustong-gusto niya. Sabi ko, kalmahan mo lang. Lalabas tayo ng kanta na malupitan. Talaga yung pasabog, yung madidinig na lahat ng tao, ano yung gusto nating sabihin. So, itong kagrupo mo ba, si ano ba to? Si Josh Callen. Si Josh Callen. At kayo namang mga kumu-question doon sa awardee. Bakit hindi yung award-giving body ang puksain nyo? Hindi naman si Josh ang naglagay ng sarili na dyan sa awarding achuchu na yan. Sa kabuuan, tingin ko, itong Damn ay isang masterclass sa isang multi-layered narrative na nagsisilbing isang war cry laban sa mga inner demons, isang celebration ng resilience, at isang malalim na aral sa paggamit ng passion ng isang tao para sa isang goal na higit pa sa personal na pakikinabang. Sa dulo ng music video, di ba nga nagtitipon-tipon silang lahat ng members na bawat isa ay napagtagumpayan ang kanilang mga personal struggles. Nagtipon-tipon sila sa harap ng isang puno na kung tawagin kunwari ito yung Tree of Life na sumisimbolo sa kanilang legacy at artistry. Sa pamamagitan ng pagiging bato nila, sinakripisyo nila ang kanilang sarili para mamunga ang puno. Ito ay nagpapahiwatig na ang tunay na tagumpay ay hindi lang para sa sarili, kundi para sa mas malaking komunidad at para sa kinabukasan na lilikha sila. Ang kanilang sakripisyo ay magbibigay ng bunga na makikinabang ang iba. That's a wrap sa usaping Damn. Napagod na itong bulilit, nag-aaya ng umuwi. Halos 4 hours ba naman kami dito sa park? Paikot-ikot. Basta itong kanta na mapapareflect ka rin sa iyong sariling mga struggles at sacrifices sa sobrang daming layers. And I'd love to read your comments about the song. So let me know what you think. Salamat sa panonood and see you around.